pa. Nalaglag pa yung ano dito natin. Hi. Tayo dyan. Good morning mga ka-idol. Dito na tayo sa tindahan at mag-display na para paninda natin. So ngayon, araw ng Miyerkules. Ito po yung ano display ko. Hotdog, mamayang ano, wala pa yung manok, saka baboy, wala pa dyan. Saka doon dito sa isda, wala pa, mamaya pa yung ano, wala pang deliver. So magkape muna tayo. Pero mamaya ano na, mag display tayo ng isda. Tapos padasan natin dito sa ano, suman, kamuting kahoy. Ay, shout out kay Ate Jo TV, yung nagtinda ng no, barbecue, at ng mga pang-ulam, pulutan. Yan din ang ano niya, negosyo. May YouTube channel din siya, Ate Jo TV. Suportahan natin din. Mga kape. Excuse me. Ayos na. Dino boy? Bukas ba pinasalan? Oo. Hindi na mapinasal. Mayroon na tayong customer, wala pa tayong display isda. Ay, shout out sa unang customer. Shout out.
Mura na ba ako yan? Lalo ngayon, pamamang yun lang. Oo, kaginis. 150. Pati pira mo? Ah, pare. Sige. Pati sa gawin niya. Ito talaga. Sarap na naman ito nga. Kita ba ako? Bakit tayo makasahod? Sarap na yung unang sahod. Labo pa. At ngayon, dami na nag-Facebook. Oo nga. Parang napuno, no? Sabi ko nga eh. Hilo na ako sa isda. Nakatrabaho ko tuwing tanghali. Pagligpit, niluhanan talaga natin to. Alright. Maghilo muna ako ng ano? Ayaw nila. Okay na tayo sa basan din namin ito. Solar. Para hindi mga mamaya, malagyan na mamaya hapon. Ano silalim, no? Para medyo maluwag. Alright. Lubat na lang yung buko ko pala. Naman ang ating GoPro, stop recording. Yan, mga idol, kain tayo. Ano bang plano nito? Wala na. Wala talaga. Tawag dito pichi-pichi tayo
Sarap.